Hello sa inyong lahat, ako nga pala si MJ Vilches at welcome sa part 2 ng gawa tayo ng 3D stylish character sa Blender So para sa part 2 at um, nga para sa part 2 uh, gagawin natin ang modeling at kailangan kong palitan ang transition at uh, hindi ko pinalitan ang part 1 na typography dito pasensya na pero yun nga uh, para sa part 2 ay sisimulan na natin ang modeling stage ng Elastic Man character ni Mars Ravelo na pinigyan natin ang sarili nating design uh, sa part 1. So, yan nga. Uh, uh, tulad rin ang sinabi ko sa part 1, uh, ito, uh, siguro hindi ito siya tutorial, 100% tutorial. Ito lang ang way ng pagbabahagi ko sa inyo ng aking sariling workflow sa pag-model ng mga 3D stylized characters sa Blender. So, yeah. Siguro 'yun lang ang kailangan kong sabihin. So, magsisimula na tayo sa modeling process. So, para sa modeling modeling process, ang una kong gagawin is i... actually sa 2.80 na version madali lang itong gawin. Pero 'yun nga ang una kong gagawin ay ang ay uh, punta tayo sa folder kung saan ko sinave ang ating model sheet so gagawin ko lang is drag and drop ko itong mga itong model sheet ni Elastic man so ang ginawa niya ang ginawa ni Blender dito is uh, uh, si, ah yun so hindi ko siya mag ah uh, nasa front view pa tayo wala tayo sa front view Hmm. Hmm. Usually, ang camera andito eh. Oh. Nagluloko lang ang utak ko. Anyways. ah uh, gawin natin ulit yung drag and drop. Kasi wala ako sa front view. Kailangan nasa sa tamang view ka pag nag drag and drop ka nitong mga assets or nitong references para talagang straight siya. Nakaharap siya sa'yo. So, kasi front view. Para sa side view, uh, ko lang ang numpad 3. Then, drag and drop ko itong isa pang itong side view. So, align lang natin itong reference sa gitna. So, shift S, cursor to world origin. Para ang cursor nasa world, world origin. Tapos, shift S, selection to cursor. Gagawin rin natin yan para sa side view. Shift, shift S, selection to cursor. Keep offset. Tapos, ilalagay Meron tayong settings na gagawin. Itatago ko muna ang cube. Um, at saka, ting... Excuse me. Uh, hindi ako sure kung gagamitin ko tong default cube. Pero, mamaya na yan. Set up muna natin ang reference images natin dito. So, punta ako sa object data properties ng image empty natin. At meron na, gusto ko lang siyang i-offset sa so, y-axis. Itaas natin siya na, na naka-align ang paa dito sa pulang line na to. Which is ang x-axis line. Kasi yan ang floor. So, align natin ang paa. Diyan. So, point. Okay na siguro itong point zero six. So control ko lang to. At ika copy paste natin yan dito sa side view. Ctrl V para pareho sila. Since pareho ang pagkaka -crop, ang pareho ang size ng image at saka pareho rin ang posisyon ng ating mga reference images. So dapat so perfect alignment silang dalawa. Meron tayong front view at side view. So, check ko lang kung okay na ba talaga. Then, magsisimula na tayo sa rendering stage. Actually, first, lipat ko muna to silang dalawa sa sarili na lang collection. So, uh, reference, ang pangalan ng collection. Enable ko rin ang disable in viewport. Tsaka itong render. So, disable ko lang ang siguro pa lang natin sila ito. front ref ito naman, side underscore ref. So, control S, save natin. Sa folder kung saan ay madali lang siya madali lang siyang hanapin. So, talagang mag talagang best practice na mag na-organize niyo mga folders niyo. So pangalanan natin siguro tong Plastic Man. Eh, Ayun lang. So 'yun. So aligned na sila, wala na tayong problema. Pwede na tayong magsimula sa pagmo-model. So tago ko muna ang side ref kasi focus muna tayo sa front. So, tulad ng sabi ko sa part 1, hindi ako sure kung magagawin gagawin ba natin na detachable ang mask or hindi. Pero since ang plano kong animation, tulad yung sinabi ko rin sa part 1, ang plano kong animation para sa character na to ay hindi siya mag-change costume. Itong buong character lang na naka-costume ang gagamitin natin. So, tsaka siguro si Lastikman itong costume to para na ng kanyang uh, ng kanyang katawan kasi uh, binabase ko lang sa naaalala ko sa sa parang sa concept to ng character is kaya niya mag transform ng kahit anong shape so siguro isa ang kanyang suit sa mga shapes na pinabago niya ang kanyang sarili ewan lang kasi mabilis yan siyang nakakapag-transform eh. So, yun. Ang gagawin natin is eh, enable kong cube at uh, gag gagawin na lang natin uh, na na talaga ng buong karakter itong mask. Hindi siya detachable. So, parang nasa mukha na talaga siya. So, tab. Tab tayo sa edit mode ng cube. Uh, move natin to dito. So, hindi talaga ako sure kung gagawin ba natin siyang kung mag-cube modeling ako or plane modeling pero mas madali kasi pag plane eh So tab to edit mode na tayo X ko lang to and then vertices. And then, gagawa tayo ng panipagong plane dito. So ilalagay ko lang ang 3D cursor dito sa gitna. Siguro isa pang kailangan nating gawin para sa empty ay bawasan natin ng alpha transparency para hindi siya ganun ka obstructing sa view so dito ang cursor shift s cursor to grid para nasa gitna talaga siya check lang natin nasa gitna siya so select natin itong cube ulit then tab to edit mode and then add ako ng plane dito sa gitna. So, R, rotate natin sa x-axis, 90 degrees. And then, on ko ang x-ray para makita natin na ang reference. Ito ang x-ray. And then, magsa-start ako sa ilong. So, lagyan na natin control R dito sa gitna. Delete ko tong ah, uh, ko tong na sa right side dito. And then, lagay ako ng mirror modifier. So, yan. And then, move lang natin. On natin ang clipping para hindi sila maghiwalay. Eh. So, gusto ko magsimula sa ilong. Sa ilong na part. sa so, siguro, dito muna sa gitna. So, ang gagawin ko is, hindi na ako mag-sculpt. Diretso na plane modeling ang gagawin ko kasi uh, hindi kaya ng laptop ang sculpting kasi kailangan mong kumamit ng higher resolution sa, sa mesh at hindi yun kaya ng laptop ko so ang method nito para dun sa mga wal, walang uh, para dun sa mga di ganun kalakas ang computer nila So, start tayo sa ilong. konting so, basic shapes lang. Mga, uh, ang basic shape muna ng ilong dito. So, aayusin pa natin ang topology nito mamaya. So, siguro magbabago ang the way natin imo-model ang part na to. So, ganyan. So, magsa-start ako sa mask. At, ganyan. Pwede ko na itong i-align. Punta tayo sa side view. On ko rin ang side ref. At bawasan rin natin ang alpha trans pa, ang opacity ng side view. So, select natin ulit ang object side view. move ko siya dito. And then i-align ia ko. Grab ko tong part na to. And move natin. On ko ang proportional editing connected only. Tapos set natin sa uh, linear para straight ang para straight ang influence na proportional editing. Hindi naka-curve. So, of ko ang proportional editing. Sige natin kailangan. Then, move ko tong edge na to papunta dito. So, off natin ang x-ray. Tingnan natin ang itsura. Eh, okay na siguro yan. Patuloy tayo. So, lalagyan pa ko to dito. Then, dyan. Para sa ilong. So, yan ang ilong na part. Patuloy tayo. On ko ulit ang x-ray para kita natin ang reference. At, dapat pala nakataas to kataas ng ganyan and then baba natin itong isa dito ganito siguro ganyan so ngayon parang nakikita ko na kung kasi meron akong naaalala aalalang karakter pag nakikita ko tong drawing ang naaalala ko palang karakter ay si Owlet sa PJ Mask <laughs> kasi parang ganito ang itsura niya lalo na ang mask anyways patuloy natin so move ko to pabalik dito so meron tayong topolo uh, na using pa natin ang topology niyan mamaya So, patuloy tayo dito sa matana part. Mga malalaking uh, quads muna. Then, isisplit split lang natin yung mamaya pag gusto, na, gusto natin dagdaga ng geometry or ano bang tawag dyan. Kung nga uh, i-adjust pa natin ang itsura niya. So, kailangan ko nang dagdagan dito ng isa. And, and, bend lang natin ng ganito. Kasi, yan ang mata part. Which is dapat nasa ilalim ng mask. So, in one hour siguro matatapos natin ang mask. <laughs> ang mask lang. <laughs> Tingnan natin. So, on create ang proportional editing. Balik natin sa smooth. Ang influence. And then, drag ko lang ito. Ang pag ganyan, siguro. Dami pang ang retopology yung mangyayari. Mamaya, or... Yan, retopology. So, tingnan natin. dito. Ganyan. Siguro. So, matagal tagal na rin akong hindi nakakapag-model ng muka. So, isa pang disclaimer, marami tayong pagkakamaling magagawa. Kasi nga, uh, tulad ng sabi ko, hindi to, uh, hindi talaga ito tutorial parang way lang uh, is i-share ko lang sa inyo ang aking sariling workflow sa paggawa ng uh, 3D stylized character may kita nyo naman ang magiging resulta nito pag natapos na natin so we have a conflicting meron tayong conflict sa design dito pero ang susundan ko siguro ay ang front view as opposed sa uh, uh, left view. So, ganito lang. And then, uh, siguro move ko pa to And then, ganyan. Siguro panahon na na rin para i-apply natin ang subdivision surface modifier. So, ayan. Rotate natin ito. Pag ganito. So, medyo uh, distracting ang ating reference image. So, off muna natin. Tingnan natin ang progress. So far, so good. So, patuloy tayo. So, grab ko lang ito. And then, extrude. Oops. Extrude. Wait. Right. ah uh, M, merge by distance natin. Para, masure lang na walang na doubling vertices. Wala naman. So, patuloy tayo. So, drag ko lang yan dyan. In-extrude ko lang dito para sa eyebrow na part. So, dito. So, okay naman siguro ang lahat. Hopefully. Sa, sa stream. Okay, okay na yan. Patuloy tayo. So, dagdagan ko ng first, uh, edge loop dito. Gamit ang control R. ganito and then dadagdag ako ng edge loop dito tsaka ganito para ma-match ang eyebrows then drag natin pa doob sa muka and then uh, off ko muna ang reference kasi ko-connect co natin itong nasa taas dito So, ganyan. And then, select ko lang ito. F. Select yung apat na yan. Then, F. Then, meron na tayong buong eyebrow na area dito. So, gagamitin ang sculpting gagawin ko na mamaya. Gamitin ko na mamaya para sa pag-retopology or pag-refine pa nito. So, so far so good meron na tayong part ng mask next is gagawin ko ang sa ilalim na part dito so tingnan muna natin ang reference yeah i think safe kung uh, ang gagawin ko is uh, hmm siguro ko remove ko to sa x axis dagdag dagdag ako ng edge loop dito and then uh, extrude ko lang ito sa x axis then connect connect and then connect so as much as possible gusto kong gawing low poly itong karakter natin para hindi siya ganun kabigat sa pag-animate. So, align lang natin yan dyan. At meron tayong close na eyebrow area dito. Na part ng ating mask. Siguro, ang gagawin ko is split ko to uh, V para na split sila then move ko lang yan paloob then dagdag tayo ng face loop dito sa gitna ng eyebrows at saka ng nose para meron siyang magandang topology so kung dadagdagan mo ang uh, subdivision level sa viewport, maganda siguro yung tingnan So, bawasan natin ulit kasi uh, mahihirapan ang laptop. So, next is ang mata na part. So, sana matapos natin kahit na ang buong ulo ni Lastikman sa stream na to. Pero, medyo doubtful ako na mangyayari yan. So, ang next. Balik tayo sa reference. So, kailangan kong gawin siyang kailangan kong i-close dito sa taas para uh, gawa natin ng paraan yan. So, ganyan. Gawa natin itong sa taas para ma-close na natin siya bago tayo magsimula sa mata. Or siguro simula muna tayo sa mata. Gawin muna natin ang mata na part. Para sa mata, hindi naman ganoon siya kahirap kasi hindi naman to ito ay mask. So okay lang natin gawin is i-close natin itong part na to dito. So itong loop na to, pwede natin extrude pa ganyan. And then uh, move tayo ng mga vertex dito. Uh, of ko muna ang referen... Uh, actually, try ko muna close itong sa baba na part. So, ganyan lang. And, ganito. Ganito muna. And then, baguhin natin yan mamaya kung hindi maganda ang result. So, balik tayo sa reference. At uh, of ko muna ang reference. Kasi gusto kong tingnan to kung paano pa natin gagawin to. Siguro magdagdag ako ng isa pang edge loop dito. Move natin yan. At uh, tingnan natin yung itsura kung gagawin ko to. Pero dapat kasi... Hmm, siguro triangle ko itong dito. Diyan na part lang. Tingnan muna natin kung okay bang kalalabasin nito. So, ganyan. Break tayo sa reference. So, pag ganito. So, kunin lang natin ang basic na shape ng mata muna. Which is, uh, tagalin natin tong triangle. Siguro dapat sinali lang. Tanggalin ko tong vertex na to. Control R dito. Extrude. At ganyan. and then connect dito sa taas at ito eh, dapat na ganyan so let's see kung ano ba ang itsura nito off natin ang reference muna and then align lang natin itong dalawa siguro dapat yeah, ganito para naka-align ito dito sa ilong ang takbo ng loop. Ang takbo ng face loop dito is paganyan dito sa ilong. Then pwede ko na ilagay sa ilalim ng eyebrows ang mata na part dito. So, ah uh, ngayon pa lang gusto ko nang i-maintain ang magandang topology. Para mamaya, hindi yung nalilito ang utak natin. Kasi plain modeling to eh. At hindi tayo nag sculpt So, it really takes practice na, maka na malaman mo na kung paano gawin ng mga ganyang bagay. At, at, saka, minsan di rin talaga guaranteed. So, marami tayong babaguin habang tinatrabaho natin tong model na to. So, prick natin yan sa baba. Then, move ko to dito para align sila. Ganyan. Ganyan ga. Nagkawa tayo ng isa pang edge loop dito. Ganito. Close natin yan. Tingnan natin ang itsura. So, kailangan natin palakihin pa to. Or dagdag pa tayo dito ng edge loops. So, lagay ko to sa gitna para pwede tayong magdagdag dito. Siguro. Ganyan. Tsaka dito rin sa taas, mamove, uh, sh uh, shift E, or edge edge slide uh, edge slide or pwede rin natin going double tap G para nagsa slide sa edge and then siguro nito. So off natin ang reference Tingnan natin yung tura nito So, so far siguro Okay naman siya Dagdag lang natin Ng mga ganito Then ayusin natin yan mamaya So for now Meron tayong Kanyan So, move ko dito. Tapos kung i-on at i-double do natin ang subdivide level, meron na tayong lastic man mask. So, move ko rin to dito. So, 28 minutes. Malapit na mabuo ang ating uh, lastic man mask. So, patuloy tayo. Siguro nakuha ko ng basic shape ng mask area. So, yan ang mask natin. Dapat uh, itong part na to medyo sa front view. Kalabas ng ganito siguro. Ito rin, GX. And then, uh, rin. Labas natin ng konti. So, meron tayong slight lihis sa kung ano yung design natin. So, ganyan. Next is dito. At siguro, kunin ko tong edge na to dito. And extrude siguro yan pa loob. Extrude natin pa loob. So, off natin ang reference. Tingnan natin ang itsura nito. Off natin ang x-ray rin. So, ito ang ating mask. So, in-extrude ko itong mga parts dito para sa mask siguro kunin ko rin itong top part para sa top part kailangan siguro extrude uh, connect ko muna itong dito so magawin natin is ma-match natin dito ng ganyan So, match lang itong mga vertex dito. So, vertex dyan. Itong dalawa. And then, align natin sa next. Dito. Na tayo sa front view. Dapat align din sila. Tapos, select natin ulit itong apat na vertex. Pwede rin switch tayo sa edge. And then, select yung edge. Then, face, then F. Para makabuo ng face. Pero minsan, or most of the time yeah, hindi ko na gusto mag switch pa sa edge mode select edge select mode kasi ah, para buo pa rin yung train of thought sa ginagawa or kung ah yan buo pa rin ang train of thought sa ginagawa so yan para sa eyebrows. Then, pwede na natin i-select itong edge dito. Then, extrude ko siya pa loob tulad ng ginawa natin sa baba. Para sa mask illusion. So, yun. May mask na tayo. Elastic man. Siguro, Okay na siguro yan. Siguro, kailangan rin natin i-close dito sa loob. Itong part na to. So, very janky way. Masyadong janky. Kung ano ba sa Tagalog yan. So, move natin. Pag ganyan. And then, uh, ibalik natin ang shape niya. Siguro okay na yan. So, on natin ang x-ray. And then, siguro, set natin sa 1 yung x-ray. Diyan. So, ganyan. Siguro, para sa mask, next is ang mata. Extrude lang natin pa doob, Y. Extrude sa Y-axis. So, since stylized ito, para sa mata, kung mabalik tayo sa reference, pwede na na tayong, pwede siguro para sa mata, shift S, cursor to selected. Dadagdag lang ako ng UV sphere dito. Bawasan natin ang segments sa 12, rings, 8. Then rotate natin r, x, 9, 0. And then off ko muna ang clipping sa mirror modifier. Para ma-scale natin siya. Dito sa loob. So tingnan natin. So, lagay natin sa loob ang mata dito. Align natin yung bilog sa... Uh, on natin ng reference. Ah, actually, naka ng reference. Pero dahil sinet natin sa 1x, na hindi natin makita. So, pukasan na natin ng konti. And then, move natin ang mata. Siguro hindi natin kailangan sundin ang reference para sa mata. So, of that na X-ray, shade smooth, uh select W, shade smooth. Uh siguro iba ang magiging posisyon uh, eh, hindi gagana ng ganito sa inyo kung meron kung naka-left click select kayo kasi ako naka-right click select eh. Pero lalabas tong menu na to kung i-right click select nyo sa left click. Kung i-right click nyo sa left click select So, madali lang naman siya hanapin. Right click nyo lang, then lalabas itong menu. Kung naka object mode, lalabas yung shade smooth. Kung edit mode, iba ang lalabas sa right click ninyo. Kung naka left, kung naka left click select kayo. Eh, hey, Joyce to, to page. Okay lang yan. Pinoy ka naman eh. <laughs> Filipino time. <laughs> Joke lang. <laughs> Anyways na uh, patuloy tayo. So, para sa mata, siguro dadagdagan ko pa Siguro okay na itong mata. Gusto kong gawing sphere ang mata para madali siyang i-rig. Mas madali, madali kasing i-rig ang sphere. So, Okay na yan siguro. Ah, uh, siguro mo move ko lang tong bottom part dito. Ah, uh, x-ray. X-ray natin. Mamove ko tong part dito sa baba. Pababa. And then, dagdagan pa natin ng edge loop dito sa gitna. Para define pa yung pointiness ng mask. Diyan sa gitnang bahagi. So there we go. So para siguro sa so part two sa so mo ng modeling, ah, uh, etong mask na area lang ang magagawa natin. Next is gawa tayo ng parang content part ng so select ko mo na tong whole mask at uh, tataguin ko mo siya. Kasi gagawa natin ng paraan ang uh, parang eye um, eyelids na part ni Elastic Man. So, shift ko lang tong circle dito. Then, SZ. SZ axis. Then, scale ko lang itong nasa gilid. And then, rotate. Pag ganyan. At meron na tayong eyelids. Then gagawin ko lang is extrude yan. Nung kanyan. Select, deselect ko itong mga itong gitnang part. And then, scale natin sa Z-axis. So, mabilis ang eyelids lang. Meron tayong mabilis ang eyelid na ginawa dito. So, scale pa natin siguro yan. And then, kukunin ko tong corners dito ng eyelids and then drag natin pa loob. So, ganyan. Ah, siguro taguin ko muna ang mata. Hide muna natin yan. And then, tayo sa wireframe. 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 Ah, uh, actually hindi siya helpful. So balik tayo muna sa object mode, shade smooth ko muna. And then yung mga itim na yun, issues yan, issue siya sa normal para maayos shift n lang to recalculate normals. So adjust lang natin tong eyelids para magmukha siyang eyelid. Saka dapat nakarap around sa mata siya. So, Alt-H muna. Taguin ulit natin ang mask. On ko ang x-ray. Set ang x-ray to 1. Para kita natin. Off muna natin ang reference. Di natin kailangan yan. And then, uh, let's see what we can do here. So, align lang natin siya ng maayos sa mata. Leave tayo ng space. para sa para mamaya pag i-extrude na natin pa loob yan para makumpleto ang ating eyelids eyelid area so kailangan kong i-rotate siguro ito dito ng pag ganito and then and then siguro okay na na wait drag ko muna yan palabas ng ganyan then extrude natin pa loob uh, off ko muna ng proportional editing GY kasi meron tayong na extrude dyan na edge hindi lang natin minuve minuve siya yan ang eyelids ni Lastikman at dapat diyan siya Siguro dapat i-move pa natin to. Paloob. So, meron tayong mabilisang eyelids na ginawa dito. So, okay na yan siguro. Balik natin to. And then, drag natin siguro paloob ito. And siguro, ang mask, ang mask ang i-adjust ko sa the rest. I-move ko tong mask ng palabas konte. So, tulad ng sabi ko, hindi natin talaga imamodel ang buong face na gawing detachable ang mask. Ang mask, talagang part na siya ng buong muka. So, itong eyebrows na part, uh, iririgrin natin niya na gumagalaw siya para expressive si Plastic Man. Kasi stylized na character naman, hindi natin kailangan maging realistic chan na part. So anyways, eyelids, ayusin pa natin. So taguin ko ito ulit. And siguro dadagdag ako ng edge loop dito sa loob para ma-define pa yung edge ng ah uh, ng eyelids natin. Ah, uh, scale ko siguro to Kasi dapat diyan siya ganun ka kapal dito na parte. Eh. So on ko ang Proportional Editing. Uh, off ko ng X-ray para makita natin dito. Siguro, siguro on ko ang X-ray tapos bubahasan natin. Actually, hindi siya nakatulong. So, on ulit ang X-ray. Scale ko rin dito na part. And then move natin paloob ng konti. Balik natin ang x-ray sa 1 kasi medyo masakit sa mata yung So next, ah uh, siguro extrude ko tong dito na part para sa ilong na area. So, ganyan. And then move ko lang siya pa ganito. At pa ganyan. Tingnan natin ang tsura. Siguro extrude pa tayo. Kasi dapat talagang Ha. Huh. Tapos ang ending nito ay eh, mo-model natin ang buong mukha. <laughs> no, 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 no. Kasi sayang siya eh kasi ang plano natin animation hindi naman marireveal ang mukha. at saka di detachable ang mask so patuloy lang tayo patuloy tayo extrude ko lang to dito then connect and then siguro extrude ko to dito wait yes yes tama and then connect Oops. And then, siguro, ipaloob pa natin tong side na to dito. Para di siya lumabas sa mask. Basta, andyan lang siya para madet. Para, kung titingnan natin dito, is hindi halatang walang nasa loob. So, move natin yan pa ganyan. At, uh, extrude rin ako ng no? ganito. And then, uh, extrude natin itong sa baba. So, Yan and f uh, face F to pay your respects I'm just kidding so move lang natin and then move pa siguro pwede kong gamitin na umpisahan ko dito para sa red the rest of the phase so we are now 46 minutes in at medyo natapos na natin ng konting percentage ng muka which is okay naman siguro so siguro ko connect ko na lang itong dalawa dito para sa ilong. So, extrude ko yan. And then, on ko ulit ang clipping para dumikit sila. And then, meron na tayong ilong na part sa loob. Mukhang ang ending talaga ay tayo ng muka sa loob nito. We'll see. We'll see. We'll see. But, as you can see, may nakikita nyo na na merong eyelids, mata, and uh, We'll see kung paano ano ba talaga magiging ending nito. Patuloy lang tayo. So, alt age muna. Sa edit mode para ilabas ulit ang mask. Then siguro move ko to paloob ng ganito. Or siguro hindi. Kasi lalagyan natin ang ilong diyan. So, gagawin ko ang ilo. Balik uh, on natin ang reference kasi gagawin natin ang ilong na part and then siguro e-end na natin ang stream pagkatapos ng ilong na part or siguro pwede tayong magpatuloy hanggang sa matapos sa mukha ewan lang pero anyways gagawin ko ang ilong so siguro dapat move ko pa ang whole sandali lang side view is ganito kailangan kong ilagay talaga dyan sa mask na part ang mata and then i-adjust ko na lang ang mask para walang overlapping na nangyayari walang clipping na nangyayari so ganyan siguro And then move ko to no, pag ganito pa So, meron tayong stylized na character. So, hindi natin kailangan ng realistic na proportions. Pero kailangan talagang appealing pa rin ang proportion ng character. So, extrude ko lang itong sa ilong. Gawin lang natin ganyan. And, okay na yan siguro. And then move ko to pataas. Ang ganyan. And then let's see kung paano natin siya matatapos ang ilong na part. Siguro, siguro ganito lang. Ganyan. At, oops, oops. Tago muna natin ang mask. So, ganyan. At meron na tayong ilong. So, adjust lang natin para maganda siya tingnan. And then, siguro. Okay, yan. Siguro ganyan. So, stylized na ilong. And then, uh, tatapos sila natin itong mata na part dito. So, okay na yan. And then, sa eyebrow na part, Siguro Kasi meron na itong loop na to Para sa mata Which is magandang topology So Siguro ganyan lang Ganito Meron na tayong eyebrows dito So Gagawin ko lang para sa the rest ng noo Gawin ko lang to Tingnan natin anong kalalabasan. Actually, ganyan muna. Yes, and then ayusin lang natin para hindi siya weird. So ganyan. Pero siguro Actually, that's a keeper. Okay lang kahit may clipping dyan. Kasi tulad na sabi ko, part ng muka ang mask. At di siya detachable. So, pwede tayong magpatuloy ng ganito. And then, siguro, siguro isa pang loop dito ang pagganito Connecting those Diyan. extrude natin yan and then connect para ma-close ang jan na part ng mukha So meron na tayong eyelids and dadagdagan natin ng edge loop. Madali lang siyang magdagdag ng edge loop kasi uh, maganda ang topology ng eye part. So, dapat madali lang talaga magdagdag ng edge loop sa mga parts. Like yan, yung edge loop na yan, dyan na, er, sa part ng mata. Dapat may edge loop na ganyan. So, okay ang topology natin so far patuloy natin ng noo para meron tayong upper part ng face bago matapos ang stream. So, siguro, ganyan. And then, pwede na natin siguro kunin itong top part dito. Actually, Yan. And then, nagyagawin natin no. So, ganyan. So far, so good. So, move lang natin. Pwede tayo magdagdag ng edge loop pa dito. And then, move ko yan dyan sa taas. And then, align lang natin. So, slowly but surely, close natin lahat ng mga gaps hanggang sa mabuo natin ang shape. So, pwede akong pumunta sa scope mode. Select natin ang smooth. And then, smooth natin dong dito na part siguro. Dito na part, smooth natin. balik natin yan ang maganda pag nagsis mode is punta tayo sa uh, object properties viewport display at tsaka on natin ang wireframe wireframe and then, kunin natin ang grab no, hindi draw San yung grab ito Tapos pwede natin kunin yung mga vertex part na yan. So, madali lang siya makita ang ginagawa natin. Tweaking. Nagawa natin tweaks para pagandahin pa ang itsura. So, balik tayo sa smooth. Para mas smooth pa yan dito na part. So, off natin ulit ang wireframe. So, huwag natin i-out H ang mask. Tingnan natin ang itsura. So, balik natin palabas itong part na to. Kasi medyo flat siya. So, grab lang natin dyan apart. Dapat itong line na to medyo aligned sa eyebrow ng mask. Para madali lang siyang para pag nag-deform siya, na-align silang dalawa. So, okay na siguro yan kun ko lang tong part na to siguro dito alay ng paganyan ito rin curve natin ng paganyan following the shape ng muka ng noo so ganito hindi ako gagamit ng particle systems para sa buhok ah uh, mesh lang kasi naka gel naman si Man. hindi gumagalaw yung buhok niya <laughs> yun ang yun ang story dun so ganyan meron na tayong upper part so upper part ng muka matatapos natin sa loob lamang ng isang oras so kunin ko lang itong ganito taguin natin ulit ang mask para ma-cross natin siya na maayos na walang nakaharang sa view. So ganyan. Tapos siguro, siguro, dali lang. Uh, siguro palabas pa natin ang mask. So Alt-H hide ko muna ito para hindi natin ma-move accidentally kukunin ko itong part na to ng mask dito and then move ko lang siya palabas Ang ganito tingnan natin na ng itsura and uh, yes okay siya kuro paloob natin yan So, Okay na ang upper part. So, outage H muna to. Tagawin natin ang mask. And tapusin natin ito. Itong dito na part. So, extrude. Oops. Yep. Extrude natin itong edges lang na to. Hanggang sa sideburns. And then, move natin palabas. Following the shape of the face. So, tsaka siguro kailangan rin natin i-move ito palabas. So, so far ang nagawa natin para sa ating stylized 3D character ay ang upper part ng muka in one hour. So, siguro uh, a few more twi tweaks. Uh, konting pagbabag, uh, konting ayos. Refine pa natin ang maayos dito. Then, uh, e-end ko na ang stream. And then, next week ipagpapatuloy natin si Elastic Man or siguro ma-model ko ang buong um, ano sa tingin nyo gusto nyo bang makita ang full process or or meron akong gagawin off camera mamodel ko ang the rest of the face siguro siguro ipapakita ko sa inyo full process so wala akong hindi ko to gagalawin hanggang next week para tapusin natin pwede siguro akong mag extend pa hanggang sa matapos natin ang buong muka pero siguro eto na muna sa ngayon half ng muka or one fourth ng muka or uh, one eighth uh, hindi ko alam anyways eto na muna sa ngayon at sa next part ay uh, pagpapatuloy natin ang muka at hopefully matatapos na natin ang buong ulo ni man so yeah Uh, for now, eto na muna natapos atin ang mask na area, ang mata, eyelids, uh, itong part na to ng mukha. So, ito ang progress natin sa loob ng one hour and sa next part uh, 'pag patuloy natin ang mukha and hopefully matapos natin ang buong ulo. So, yes. 'Yun lang muna. Ah, uh, maraming salamat sa mga nanonood kay J Studio PH. Thank you. Kung anjen ka pa, at saka sa kung uh, pinanood mong video, kahit na hindi sa live stream, pinanood mo lang to at may natutunan, natutunan ka ng konti, uh, huwag kang mag-atubiling, atubiling ba tama. <laughs> don't hesitate na magbigay ng like sa video at saka subscribe rin sa The Boat, sa channel na to para uh, para ma-update ka sa next na part. So yeah, para sa part 2, modeling stage natapos natin itong part ng mukha next parts pagpatuloy natin and hanggang sa um, matabot natin ang rigging na part and then i-animate ia natin ang character na to so yeah yun lang muna sa ngayon salamat sa panonood at saka gusto ko rin pasalamatan ang aking mga coffee givers coffee supporters si Magnolia Weathershield Eric Madrigal Elizabeth Muni si Tristan Wintel Guillermo Gage at si Embody salamat sa support at saka kung gusto nyo rin uh, tumulad sa kanila supportan ako sa ginagawa ko just punta lang kayo sa site na to co ficom slash productions yan ang aking coffee page at saka check nyo lang kung magustuhan nyo ang mga bagay-bagay dyan at kung gusto nyo ang ginagawa ko uh, support consider supporting me sa ko -fi. so yeah yun lang muna maraming salamat at co see si MJ Villages and yeah uh animation program and that process yeah right